Oh, di ba? Kasyang-kasya. Kasya na sa'yo. Maluwag. Ito ang lababo. Oh, ayos din ang CR. Maglagay ka rin ng divider para mas maganda. Huwag kang mag-alala. 24 oras ang tubig dito. Room 205. Pwede na sa'yo to, no? Ang maganda pa, tahimik dito at hindi magulo. Maalaga din ang dating nakatira dito. Kaya, tingnan mo naman, maganda pa rin. Ratatat kung magsalita ang matandang babaeng nagpaparenta ng bahay. Walang preno kung hindi lang talaga maganda ang studio type apartment. Matagal na akong kumaripas ng takbo palayo sa babaeng ito. Oh, etong aparador iniwan na rin na may-ari. Gamitin mo na. Unang gabi ko sa apartment. Nagpapahinga ako sa sopa. Hapong-hapo sa pagbubuhat ng kung ano-ano at sa pag-aayos ng bahay. Nagustuhan ko ang aparador. Hindi naman kagandahan, pero pwede na rin. Isa pa, libre naman. Aangal pa ba ako? Kailangan ko lang linisin ang loob nito dahil medyo marumi na. Humarap ako sa salamin na nakadikit sa aparador at inayos ang magulo kong buhok. Dahan-dahang bumubukas ang aparador. Napa-atras ako. May umalingasaw. Dahan-dahan kong isinara ito. Tapos, nanood na lamang ako ng paborito kong sitcom sa TV. May narinig akong hikbi. Isang babae. May dramahan siguro sa kapitbahay. Sabi ko sa sarili ko, lumakas ang hikbi hanggang sa maging isang hagulgol. Pinakinggan kong mabuti kung saan nanggagaling ang iyak. Hindi nagtagal ay tumigil na ang paghagulgol. Bumalik ako sa panonood ng TV. Ilang saglit lang ay narinig ko ang malakas na tawa ng kapitbahay kong babae. Naalala ko ang sinabi sa akin ng nagpaparenta ng apartment. Yung kapitbahay mo sa kanan, may sayad sa ulo. Huwag kang makikipag-usap sa kanya. Pag kinatok ka, huwag mong entertainin, mahirap na. Pagkatapos manood, pinatay ko ang lahat ng ilaw at dumiretso sa kama. Ang bilis-bilis kong nakatulog dahil sa sobrang pagod. May kumakalabog. Pasuray-suray akong bumangon para tingnan kung may gamit na bumagsak. Kinabahan ako dahil kanina napansin kong hindi maayos ang pagkakalagay ng TV sa rack. Binuksan ko ang ilaw. Nakahinga ako ng maluag nang makita kong nasa lugar ang TV. Pabalik na ako ng kama nang bumukas ang aparador. Isinara ko ito pagkatapos ay pinatay ko na ang ilaw at bumalik na ulit sa pagkakahiga. Nakarinig ulit ako ng paghagulgol. Ayan na naman ang lukaret. Hinayaan ko na lang ito sa kagustuhan kong makatulog at makapagpahinga. Papikit na ako nang sumindi ang ilaw sa banyo. Nasilaw ako sa liwanag na nanggagaling dito. Tumayo ako para patayin ang ilaw. Pagpasok ko sa banyo, may kung anong malamig na bagay na bumangga sa noo ko. Hindi ko iyon pinansin. Nabigla lang siguro ako sa pagkakabangon. Palaisipan para sa akin ang pagbukas ng aparador. Nagsindi ng ilaw sa banyo at ang pagkakauntog ko. Sabi ng isang kaibigan, baka raw naiwan sa bahay.
ang energy ng dating nakatira doon. Hindi raw kasi basta-basta nawawala ang mga yun. Halimbawa, baka nakasanayan na ng dating nakatira sa bahay na nagbukas ng aparador o magbanyo tuwing madaling araw. Ang naiwang energy ang magsisindi ng ilaw. Maaaring nauntog din daw ako sa energy na ito. Isang hapon, kinatok ako ng kapitbahay kong may sayad daw sa ulo. Ayon sa babaeng nagpaparenta ng apartment, kinamusta niya ang lagay ko. Mukha namang normal siya at walang sakit sa pag-iisip. Nang banggitin ko sa kanya ang narinig kong umiiyak, nagtaka siya. Hindi naman daw siya umiiyak. Tinanong ko rin siya kung paanong tatanggalin ang amoy sa aparador. Natigilan siya ng sandali. Hindi mo pala alam. Nang hilakbot ako sa kwento ng babae kinagabihan, hindi ako nakatingin ng diretsyo sa aparador. Kaya pala may mga mantsa ito sa loob. Kaya pala kusa itong umuuga pagkatapos ay bumubukas. Kaya pala minsan ay masangsang ang loob nito. Hindi rin ako makapasok sa banyo. Ngayon ay alam ko na kung ano ang bumangga sa noo ko. Hindi ako makatulog noong gabing iyon. Hindi ko pinatay ang mga ilaw. Pinakiramdaman ko ang lahat. Kinabukasan din ay nagbalot ako. Sinabi ko sa may-ari ng paupahan na padasalan at pabendisyonan ang bahay at sunugin ang mga aparador. Noong isang taon, may nakatira ritong mag-asawa. Babaero ang lalaki, ang babae naman saksakan ng pagkamartir. Araw-araw, gabi-gabi, nag-aaway sila. Kaya naistorbo kaming magkakapitbahay. Pero nagtaka kami dahil isang araw, bigla na lang silang nanahimik. Akala ko naman nasa bakasyon. Hanggang umalingasaw na ang mga masangsang na amoy. Nakakasuka talaga. Tumawag kami ng polis. Hindi sila makapaniwala sa nakita. Ayon sa kanila, nabubulok na ang hati-hating katawan ng lalaki sa loob ng aparador. Ang babae naman nagbikti sa